Meron akong sasabihin sa inyo. Angelina, Noela, and sa lahat ng mga klase ko. Hindi ba ako pwedeng humindi? Hindi ba ako pwedeng umayaw? Ayokong nagsasalita sa harap. Kinakatakutan kong nasa harap ako. Ayaw mo ba? Tinutulungan ka na nga namin ma-face yung fears mo. Yan na nga lang ang pag mo, magreklamo ka pa. Kung ayaw mo, hindi namin kasalanan kung bakit zero grades mo. Paano ko malalabanan ang kinakatakutan ko kung yung kinakatakutan ko ay nasa harapan ko mismo? Ang eskwelahan at kayo. Ngayon na napadpad ako sa mga matatalino sa section na ito, of course, ang expect nyo ay mga matatalinhagang salita, makata, malalim at informational. And lastly, dapat perfecto ang pag-deliver ng message kapag nasa harapan, presentation. At ako na hindi perfecto sa ganyan, nalalait. Hindi man sinasabi physically, pero ramdam sa isip. Gusto ko sanang tumulong na lang sa paggawa instead na magsalita. Gusto kong matuto ng mga talento katulad ng kung paano gamitin at mag-design sa Canva. I like graphic arts. Di ka naman marunong dyan. Pabigat ka lang. Hindi naman ako pinanganak na magaling sa arts. Yung tipo na pagkapanganak pa lang nagdo-drawing na. Pasensya na hindi ako pinanganak na gifted katulad ninyo. Kahit pagkabata nyo, pinagpupusigihan nyo yung gusto nyong gawin. Para lang matutunan nyo pag bihasa kayo. Ako rin! Gusto kong matuto. Matuto ng mga skills na hindi ko pa nasusubukan. Gusto kong matuto kahit pagkat lang ng papel, ng straight at hindi paling. Mga painting, mag-painting, mag-glue ng hindi makaalat. Kahit simpleng bagay, di ko magawa. Pero gusto kong matutunan. Kaya kong magsalita sa harap, pero hindi sa harap ninyo, mga mapanghusga. Hindi lang sana ako yung sinasacrifice nyo para makapag-chill kayo. Oh, understandable naman meron akong ginagawa, pero what about others? Hindi nakapag-present yung iba yung kagrupo. Ako lagi bagsak nyo. Kasi ayaw ng kaibigan nyo. At hindi nyo ako close, kaya ako yung lagi nyong tinuturo. Gumagamit kayo ng mga taong mapapakinabangan, nilalapitan nyo yun at dinidiscard nyo ang mga bobo. Kaya siguro kinakainisan kayo ng mga lower section, no? Illiterate, pabigat, tamad, yung description nyo sa mga lower section, any insults that you can think of sa mga yun. Kahit isama nyo na ako. Aware naman kayo na takot ako mapunta sa harap. Takot ako na magsalita sa harap. Pag may pinapagawa sa inyo sa school pero ayaw nyo, umaayaw din kayo, di ba? And even kung ayaw nyo, pero may dagdag grades, so no choice. Ang dami nyong reklamo. Ang dami nyong sinasabi. Sarah, Yeah? why are we the ones who get tasked to do this? You know what, Sydney? Be glad that we have grades doing this. Sana si student A na lang ang nandito. Total wala naman siyang ginagawa. Hindi porket inosente akong tao, inaabuso niyo na. Hindi porket umuoo lang ako sa mga utos niyo, aabusuhin niyo na. Huwag kayong magtaka bakit nawawala ang mga kindness sa mundo. Dahil sa inyo, mga manggagamit na tao. Mali ang interpretasyon ng kabaitan. Ang tatalino nyo pero nasa isip nyo ang kabaitan ay laging umuoo sa utos kahit hindi na kaya ng tao. Nag-aagay lang ako kasi wala akong desisyon sa buhay. Pag umayaw ako, umaangal kayo. Gagawa ng group chat para mag-backstab ng estudyanteng nilabel nyo as ang pabigat sa section A. Kaya umuo na lang ako kasi pag ayaw ko ba, papayagan nyo ba ako? May magagawa pa ba ako? Of course not! Yang ego nyo kasi. Nag-excel kayo sa academics, maraming gantimpala, pinakaralan na cum laude, summa cum laude, yan ang nagbibuild ng ego nyo. At the end of the day, those are just papers and medals. Magtatanong ba ang boss nyo kung ilang medal ang mga nakuha nyo? Sagutin nyo ako. Ayoko magsalita sa harap, hindi dahil sa katamaran o kapubuhan.
kundi sa takot na hindi mawala as long as pabalik-balik nakikita ko na pupuntahan ko yapakin niyang eskwelahan na yan. Papatayin ako ng tatay ko kung magtatapot ako. Palibasa, gusto ng magulang ko na perpekto ako. The same expectations ng mga classmate ko sa akin. Nagmamature ba ito? Takot pa rin siya sa harapan? Grade 12 na takot pa rin siya? Tagal na yan ah. Nung grade 9 pa namin yan napapansin ah. Grabe namang trauma yan. Acting na lang ata yan. Para hindi makambag. Trauma ko nga nawala eh. Nawala na eh. Sa kanya hindi pa. Tagal-tagal na. Isip pa ata. Una nga lang. Pakapaksak mo pa kami. Yung mga iniisip nyo. Sabihin nyo, tama ko, tama ko. Tama ko, tama ko.